papasyal kami ng konti kasi nandito yung dalawang pamangkin ko. So, naka-decide ako ngayon na pupunta kami doon para maglakad-lakad. Let's go! Ito pala yung tower ng Canlaon City Uptown. Smart tower yun guys, at yan ang nagbibigay ng signal dito ng smart dito sa Uptown. Let's go guys! At guys, ito pala yung daan papunta doon sa tower para makaabot ka. Dito ka dadaan guys, para doon yung proper talaga na makalakad ka ng maayos. At saka sa taas noon, mayroong mga ano doon, mayroong mga konting-konting mga areang gusto mong pasyalan, makaupo ka. At doon, minsan yung mga bicycle, umaakyat doon para magkarera o nakaupo doon. Kasi magandang view doon. Makikita talaga yung Mount Canlaon. So let's go guys, let's continue. Ang tigas. Sandali. Lalagay ko. O, diba? Ang cute. Oy! Kung kilala nyo, ito yung mostly yung kabuhayan ng mga tao dito sa Negros. Lalo na sa Negros Occidental. So, ito yung sugarcane. Minsan, nung naalala ko noong elementary kami, pag umuwi kami galing school, dumadaan kami sa mga ganito at saka kumukuha kami ng isang puno para kainin. Kasi nakakaluna siya ng uhaw. So, let's continue again guys. At aakyat kami dito sa taas kasi napakalamig dito at maraming puno dito sa taas guys na pwede tayong umupo at mag-enjoy, pwede tayong mag-picnic pagka gusto natin. Let's go guys! Wait la! So, dito na ang lamig, ang daming puno, tingnan nyo ang mga puno dito, ang dami oh, hindi natin we cannot count it. How many trees? How many mahogany? This is mahogany trees. At ang ganda guys kasi yung mga dahon niya oh. Wow! Woo! Ang ganda! Wow! Nakaka-enjoy kasi nature lover ako. Wow! Parang woo! Nakakapagod din ng konti. So, ito na guys, pwede kayong umupo. At maraming puno, oh, tingnan nyo. Ang ganda talaga pag green yung environment. At saka, yung paligid, pag ganito, kasi yung hangin na aamoy mo, you can, you know, fresh air talaga siya. So, yun. So, ito, iikutin namin lahat. So ito guys, tingnan nyo guys, ang ganda. Yung ganda ng mga dahon. At saka yung mga dahon, parang ang sarap talaga. Yung parang nasa ano ka lang. At ito, napakaraming puno. Tingnan nyo yung dalawang pamangkin ko. Mag-say hi naman kayo dyan. Hi! O, tingnan mo, yung mga pamangkin ko, sila yung mga alalay ko na every time I go out. Yun guys, tingnan nyo. Nakalinya talaga. So, tingnan mo yung mga puno. At saka maganda yung mga nasa taas kasi mataas na yung mga puno dito at marami, tingnan nyo yan, and they are enjoying, tingnan mo. If you want to sit down here and have picnic with your friends or with your boyfriend or else with your, you know, family, it's nice din kasi malamig siya guys. At dito guys, mayroon siyang parang
merong ano dito, merong naka-ano siya, naka-barrier siya dito. Iwan ko for what purposes. Maybe mayroong farm dyan sa loob or kasi mataas siya. Yun, parang for safety. So, ang dito siya, ang mga kahoy dito is, tingnan nyo, mga mahogany yan lahat. And the other portion there, eucalyptus naman siya guys. So, ang ganda doon. So, tingnan natin ang view. Ang ganda guys. Pupunta tayo doon maya-maya sa may mga eucalyptus. Ito, mahogany ito lahat. Tingnan mo. Ito kaming tatlo. Tingnan nyo kaming tatlo. Say hi! At guys, let's go there naman sa eucalyptus. For furniture, kaya nakat nila kasi siguro malaki na rin. So, the other part here, nag-start dito guys, ano siya? Eucalyptus. Ganda. Wow! Pwede tayong mag-ulihan dito kung may kasama ganun. Oh, wow. Ito, ang ganda rin. Big na siya. Oh. Yeah. Pwede ka ukit sa pangalan. Pwede ka Hi Crush, I love you Crush. You can write the name of some of your crushes, or Loved your ones. boyfriend, your lovers, special friend. Pwede mo siya ma-ukit dito guys. So ang ganda. At maganda rin dito. Wow! Dito talaga, ang ganda. Parang I can imagine myself na yung parang nasa ano lang, yung sa ibang bansa, na parang nagpo-fall yung mga dahon. Uy! Nagpo-fall talaga. Oh, I fall in love. Let's go, guys. Start na bang? Yan siya, guys. Big na siya. And, ang sabi ko before, pwede kang mag-ukit dito. Tingnan mong ginawa ng iba. Siguro, knife, they use knife para mag-ukit dito. Either names of your boyfriend, girlfriend, your lovers, or special someone. So, ginagawa ng mga, siguro yung mga youngs na namamasyal dito, ginagawa nila yan. So, ito yung lahat. At isa pa, ito naalala ko siya, ito yung kahoy na ginamit namin na nilagyan namin ng mga orchids sa bahay. Yan, yung mga sanga dyan, yan ang ginamit namin. Kasi guys, you know, matibay siya at kung tuyo na siya, yung brown na talaga, yung patay na siya, mas mahirap siya, mas lalo siyang tumigas. So, ano talaga siya, yung parang napakatibay na kahoy, tingnan nyo, straight na straight, parang ginagawa itong poste ng electric, yung parang mga ginamit sa street lights, tingnan nyo, ang haba. And if you are a nature lover, naku, ma-appreciate mo talaga dito ang lamig. And ang tataas nila, yun. The other part there, they are all mahoganies yan guys. And the half, dito, ang half dito, yan, lahat eucalyptus. So, tingnan mo sila. Ayan. So, let's go there, yung sides na I told you before, in the entrance, na parang barrier siya. Iwan ko, what do you call this? Yung parang naka-fence. And I don't know what's inside the fence. It's a big, oh, maybe ito yung protection nila dito sa plantation nila ng mga trees na ito. Kasi yung sa kabila, I don't know. Oh, let us see. Let us see. Oh, wala dito. So, all empty. So, empty. Empty area siya. So, I think the purpose of this, ito yung fence, yung parang pina-fence nila para to protect this plantation. Kasi maganda siya.
At saka, tingnan nyo, ang lalaki na. I don't know how many years na, how old they are na. Pero, kung sa personal kasi, iba yung sa personal na makikita mo. Compare kung nandyan lang sa video. In actual kasi, makikita nyo guys. Oh, meron na rin silang mga, there are some na kinat nila. You see? At very heavy siya, very matigas siya guys. As what I told you, if you cut it and dry na siya talaga, mas mahirap siyang i-cut. Kasi I remember na one of this before sa lugar na pinatayuan ko ng small boarding house ko, ito yung may malaking puno doon. So, hindi talaga siya nawala kung hindi inano ng carpenter, hindi niya inanan ang apoy. Kasi apoy lang talaga ang katapat niyan. Kasi as you see, matigas. Very strong. And this side guys, mga mahogany lahat yan. Yun. Ang ganda rin. Tingnan nyo. Yan. Beautiful talaga. Wow. Pati yung sa taas. Diyan. All of them. Mahogany yan. Uy, ang ganda. Tingnan. See? Wow. Yun guys. All of them. Mahogany yan. Tingnan nyo. Ang ganda ng dahon. Yan ang nag-fall dito sa baba para magbigay dito ng mga brown leaves sa baba. Yan. Wow! Very nice. Beautiful guys. And we should be thankful sa nature natin kasi ang ganda. Kung nandito ka, mawawala kasi yung mga stress mo kasi very fresh yung air dito. Wow! Yan! Yan! Wow! Yan guys, as you see, ang ganda tingnan. Tingnan nyo siya. Wow! Wow, yun siya guys. Yung matataas siya. Yung tataas nila. You see? Very beautiful. Wow. At yan lahat guys, eucalyptus yan. Woo! Parang yung may mga birds sa taas, ang ganda. Kung may mga birds sa taas. Ang ganda ng nature. Beautiful nature talaga. Wow, tingnan nyo. Wow! And yes, yan. Wow. Ang ganda guys, diba? Thank you. Dear guys, you see, yung kinat na nila, but tumubo siya ulit. Yung parang ang dami na, yung isang puno dumami, yung kinat siya, kasi marami na siyang stem. Siguro hindi siya lalaki tulad ng mga ganyan, nung isa pa siya, kasi ano na siya, yung parang wala na siyang, hindi na siya yung whole talaga na ano. Tingnan mo. Tingnan nyo guys. Ang ganda. Yan. Yan. Iwan ko guys, how many hectares ito? Kasi separate yung eucalyptus trees nila kaysa mahogany trees nila doon sa kabila. Nandoon na yung mga mahoganies. Ito lahat eucalyptus. Yan. Ang ganda. So, yun guys. Dito kami ngayon. So, siguro, kahit papaano, you will enjoy naman pag nakakita tong video ko kasi I love nature. Yun lang. Wow. You see, the two girls. You know, very maingay sila. Yan. At yan. So, yan na. Ang ganda. Wow. Parang you can imagine, nasa taas ka. Ikaw si Superman. If you are Superman, siguro you can reach there. Kasi ang taas. Tingnan nyo ito guys. Yung dalawang ito.
Ang haba, ang taas, ang ganda. Yan. Yun siya. Ang ganda. Kaya lang, ini-imagine, you can imagine na it's hard to climb. Mahirap siyang akyatin kasi wala siyang tulad ng buko na lalagyan ng mga daanan o ano ba dyan para makaakyat sa taas. So, siguro ikakat na lang talaga yung solusyon dito. Pag may purpose na yung owner dito, so, ikakat na nila. Yan. Ang ganda guys. Hanggang doon sa baba. Yan. Wow. So, that's all for today guys. Hope you like the video and stay tuned for my coming more videos. So, sana you will enjoy. Thank you and have a good day.